Pirmado na ni Pangulong Duterte ang RA 11546 na maghahati sa lalawigan ng Bulacan sa 6 na distrito. Sa kasalukuyan, mayroong 4 district sa Bulacan at ang Lone District ng San Jose del Monte City. Kalumpit, Hagonoy, Paumbong, Pulilan, Bulacan at City of Malolos ang unang distrito. Baliwag, Bustos at Plaridel sa ikalawang distrito. San Ildefonso, San Miguel, San Rafael at Doña Remedios Trinidad ang 3rd district. Obando, Marilao at City of May Kawayan naman ang sa ika-4 na distrito. Sa ilalim ng bagong pasang batas, magiging bahagi ng 5th District ang Giginto, Balagtas, Pandi at Bukawi. Santa Maria, Norzagaray at Angat naman ang mga munisipalidad na bubuo sa ika-6 na distrito. Base sa 2015 census, higit 3.2 million na ang populasyon ng Bulacan. Bawat distrito ay higit 300,000 na ang population count kung kaya't pasok na ito sa 250,000 population benchmark na basehan sa 1986 apportionment of legislative districts. Kinakatawan ni Representative Rida Robes ang San Jose del Monte City, Representative Jose Antonio C. Alvarado sa 1st District, Representative Gavini Pancho sa 2nd District, Representative Lorna Silverio sa 3rd District, at Representative Henry Villarica sa 4th District. Matapos aprubahan ng Pangulo ang panukalang batas, tatapusin pa rin ng 5 mambabatas ang kanilang termino. Rainiel Pawid, CLTV News.